siya pipigilan, wala siyang shit. Siya pipigilan, di ko siya pipigilan, di ko siya pipigilan, wala siyang shit. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. And I'm Jasper Amor, hindi, wala na. Wala nang intro. Wala nang intro guys, YouTube. Actually guys, nandito kami ngayon sa Tangkaan. Tangkaan. Saan ba to, Jos? Sa Southern Leyte. Southern Leyte. Tapos And first time namin dito guys. first time nila dito guys. Huwag mo akong damayin kasi taga Leyte ako guys. Namin, hindi ka naman kasali namin. Hindi dyan. Ayan, los. Walang iya. Siya pipigilan, wala siyang shit. Siya pipigilan, di ko siya pipigilan, di ko siya pipigilan, wala siyang shit. Cute bonito. Hala, cute bonito, matulog ko. Cute bonito, lumiyoy. Mama, matulog ko. Okay pa rin, saan dyan? Dabong pa. Hi. I miss you. Snake. Yo! Picture ito. Ayaw mo magpa-picture doon? Ayaw mo magpa-picture doon? Asa? Doon oh. Diyan sa taas ng sa taas ng bato. Ha? Ano ba yan? May may tagiyawat. Uy! Bakit may red button? Ang ganda. Pindutin ng red button, guys. Sige. 1, 2, 3. Ay! Uy, manda! Again. Oh. Ay guys, hindi ko pinindot ha. Baka ma-infect yung ni Kuya Steve. Ako pa yung Grabe. ako pa yung maging kasalanan. Ako ba yung magiging Ay, ako dahilan na. Bugo.
Maliligo ka ba? Ha? Maliligo ka ba? Sino bang hindi naliligo? Hindi ba kayo maliligo? Hindi, maliligo ka ba ng dagat? Dagat? O pwede, maligo ka sa bato. Ah, pwede. Sa bato, kiss-kiss lang. Kaya sige, magkatawa eh. Walang maligo ka, Pet? Ligo. Ha? Hindi, maligo kayo. Nga, maganda dyan oh. Depende lang kung kandingon, hindi maliligo. Ikaw? Ha? Ikaw? Ikaw, maliligo ka ba? Ikaw, kandingo? Wait lang, maliligo ka ba? Oo. Eh, hindi pa fix yung mind mo. Oh, Maliligo nga ako. medyo. Ay ba, it's a tie. Grabe, ikaw yun eh. Ba't mo Pero pinapasa sa mainit akin? guys. Maganda maligo dito sa dagat guys kasi sobrang clear yung water. Para siyang Kaso mabato lang siya, no? Oh, may blue, may sky. Ano? Meron kulay yung dagat. May dark blue. Oh, may parang clear lang. May sky blue. Ay, sky green. Sky green. Sky green, may sky green ba? Wala. Buot mo ka. Gagawa tayo ng bagong kulay guys. Ito guys, kahit sang lugar kami, di yan pwedeng walang TikTok. Yan yung marka niya. Parang feeling namin magkakasakit to kung hindi makaka-TikTok sa lugar. Yan guys. Yan yung marka niya. Ikaw busy, ano ba yung marka mo? Iba yung marka natin, Brad. Ano ba yung marka Pag mo? nakapunta tayo dun sa bagong lugar, meron tayong mga pangmarkang Yellow Submarine. Joke. Oy, joke lang. Oy, kakoy still yan. Oh, hindi ako no. Hindi ako. Ay, tayong dalawa. Ano tayo na naman? Pero. Sulit lang yung 2 hours na biyahe guys. Tsaka pag-akyat baba sa hagdan. Grabe. 1,000 steps. Siya lang. Marami ng picture si Bunso John. Tsaka si Bishi. Dahil kay Kuy Still. Dahil ko rin nagsabi. Maraming salamat sa akin. Ano, maraming salamat. Maraming salamat. Tuwad. Ha? Kuya. Tuwad. Ano, maraming salamat. Kawan. 1K. Hindi na kayo mag-hino. Run ako. Tuwad. Run. Nikotita.